Rock 6. Garahe yan maganda eh. Garahe. Dogi. Ang kamoy pagnanan. So nga nagdamag tayo bali dyan. Okay. Hapo. Ma'am. Hapo. Ay manong pagnan mapandisang bay. Kalapaw, ija yan. Ah, okay. Thank you, manong. Ah, sige. Okay. Diretso daw sa Kalapaw. Papunta north. Diretso na. Okay. Diretso. Putak sa baba. Ito lang kasi ito ang mahirap dito. May mga palubig-lubig yan. Ganyan. Sa baba. O kung ito ang gagawin natin. Hindi basta-basta makakapunta dun sa taas. Kaya mo, kaya. Okay.
tayo sa upper level. Maraming level to eh. Pero baka konti lang ang pupuntahan natin. Napakagod rin. Iba yung nadaanan ko. Ibang trail. Kaya nandito na ako agad sa may palayan. Hapo. Sige, pag na tayo man. Lumabas pa yung man. Sa balin naggapo dyan isang bayan eh. Sinurot ko dyan napalaya nga to. Tapos ada nakita nga ako kung ano dyan nagdaktatay. Ni. Nandito ka na. Apay may Juan. Ado naman dito baba tatay. Didigo sa si Manong, thank you. Kanina hindi ko alam na nasugat pala ako sa maliit na kamay ng paa, daliri ng paa. Yan. Morning, ma'am. 100 lang po ang dito eh. Pauna po. Ay, ang dami sir. Pasa, di lang po sir. Pasa, ma'am. Oy, Pauna po. Ma'am, padalad na malok, ma'am.